Hi guys! My name is Jomar A. Herrera, just call me Joms for short, and I am one of the promoter here in Upper Quezon 2, Lopez Quezon Province. So as for now, welcome to the first and ever 108 megapixel ultimate quad camera at its price range Realme 8 Pro. And just like I promised before, so this is the unboxing of Realme 8 Pro. Kung ikaw ay bago sa aming channel, don't forget to like, subscribe, and click our bell button. So guys, let's proceed to the actual unboxing of Realme 8 Pro. So ayan, syempre kailangan natin ng cutter. And then also, so kung makikita nyo sa design niya sa harap, is normal lang siya, just like the 7 Pro and then the 6 Pro. Kung makikita nyo yung design, Realme 8, number 8, and then may Pro lang siya sa baba. And then makikita nyo sa likod, syempre, is yung kanyang specs. So sa lahat ng mga gustong kumuha or bumili, na gustong makita yung specifications ng phone, makikita nyo siya sa bandang likod ng box. So ayan, so buksan na natin ang Realme 8 Pro. Taran! So ayan, konting kembot na lang. Oops! So, taram! So, kapit lang guys. Eto na, binubuksan na natin ang Realme 8 Pro. So, ayan, at first, ang una nyong makikita sa pagbubukas niya is ang kanyang lagayan ng we have here the there you go. We have here the case and also the warranty card. So, ayan guys, warranty card. So dalawa yan makikita nyo. Isang warranty card na para sa inyo, and then yung isa naman is para dun sa promoter na nag-service sa inyo guys. And then we have here the another quick guide. And lastly, meron tayong free jelly case. So at syempre, ang kasunod yung makikita dito ay ang kanyang actual na phone. But syempre, huwag kayong maatat dahil ang papakita muna natin ay ang kanyang accessory na nasa loob. So ano nga bang nasa loob niya? Ito na naman, ang karton na naman. And also, we have here the charger head, which is meron siyang 50 watts super dart charge. Ano guys? And then also meron tayo ditong Type C connector guys. Ayan, Type C connector. So ayan, makikita niyo siya. Ayan. So ayan guys, so let's proceed to the actual na design ni Realme 8 Pro. So ayan guys, bubuksan pa lang natin. Saran! So ayan guys, ang makikita nyo color is, ang color niya is infinite black. And then makikita nyo guys, is naka-highlight yung kanyang highlight the spirit of dare to live. So ayan guys, kita-kita nyo kung gaano siya kaganda. And then kung gaano siya kanipis. Guys, bakit siya ganyan kanipis? Dahil sa kanyang Super AMOLED in display, super full screen in display guys. So ayan, makikita nyo meron siyang 4 na camera sa likod. And then makikita nyo sa harap, meron siyang front camera. So ayan, later discuss natin yung about sa camera and then dun sa display niya. So as for now, is yung physical appearance niya. Is naka-highlight ka and dare to live. And then ang color niya is infinite black. But there is more. Dahil dalawa ang color na available sa kanya. Ang isang available niya is infinite blue. So ayan guys, gagalawin na natin na itong isa para makita nyo ang color ng infinite blue. So don't be so excited guys dahil bubuksan na natin siya. And guys, in a second, makikita na natin si infinite blue. Tara! So ayan guys, check natin sa loob. So naka-plastic pa siya kaya hindi nyo pa makita yung pinakang spirit ng kanyang color. Charan! Ayan guys, kitang-kita nyo ang napakagandang color ng infinite blue. So ayan guys, kung mapapansin nyo sa likod niya is naka-highlighted pa rin ang spirit ng dare to live. So ayan guys, kung makikita nyo sa kanya is siya ay walang dominant sa kanya. Ano guys? Hindi siya dominant na panlalaki, hindi din dominant na pambabae. Dahil sa color niya, pwede siya unisex, mapababae or mapalalaki guys. So heto na tayo guys. So as for now, first we are going to tackle about the main specifications or the main selling points of Realme 8 Pro. So again, Realme 8 Pro is the first and ever 108 megapixel ultimate quad camera
at its price range. So bakit nga ba siya naging ultimate and the first na 108 megapixel camera? So at first we have the main camera. So mapapansin nyo, apat na camera niya sa likod. So ang main camera niya is 108 megapixel. And then the second one is we have here the portrait, which is 8 megapixel. And then we have the 2 megapixel for black and white and 2 megapixel for the macro lens. So ano nga ba yung macro lens? So macro lens, once na magka-capture kayo ng picture regarding sa mga maliliit na bagay, makaka-capture nyo siya ng mas malinaw. And take note of this, just like the other brand, ang macro lens is pumapatak lang ng nasa 6 to 7 centimeters yung layo para makapture yung mga maliliit na bagay. Dito sa Realme 8 Pro is for just 4 centimeters na ganun kalapit is makakapture niya ng napakalinaw, guys. So ayun, and then sa portrait normally yung medyo nagbablurred sa likod, and then we have here the black and white. Once na mag-focus tayo na may color ng black and white, malinaw yung makakapture natin. And then yung 108 megapixel, once na mag-capture kayo, ultimo alikabok, ultimong buhangin, ay kayang-kaya nyo makapture ng napakalinaw kahit i-zoom mo siya. Although naka-zoom siya na malayo, malinaw pa rin yung makakapture nyo na picture. So that's all for the camera. And for the additional, kung may hilig ka mag-selfie, mag-travel around the world, or maggawa ng sarili mong videos by just not buying SLR camera, etong Realme 8 Pro is swak na swak at patok na patok sa panlasa mo. Bakit, guys? Dahil, ayan, check natin. So ayan, we have the camera. And then kung mapapansin nyo, we have here the 108 megapixel. And then check nyo lang yung more. And then makikita nyo dito yung starry mode. We have here the time lapse. We have the ultra macro lens. We have panorama, expert. And then also we have the AI mix portrait, movie, and also the last dual video camera. So once na pinik nyo yung starry mode, so para saan nga ba ang starry mode? So ang starry mode, if you are ever to capture above land or else sky, and then umaga or mapagabi, napakalinaw, o parang, so dun sa ganda niya, let's say medyo ang dating niya may animated, but then sobrang ganda, sobrang quality, ang ganda ng binibigyan niya experience, ano guys. So aside from starry mode, also we have here the dual video, guys. So ayan, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong dual video. At the same time, pwedeng yung front camera na gagamit mo, and also yung nasa likod, ano guys. And then we have here different kind, depende sa magustuhan mo. So dito sa ating dual video, you can switch to split. So ayan, ito yung split natin. And then also the round. So kung gusto mo bilog yung nasa front cam mo, and then okay yung nasa likod. And then also we have here the rectangle, guys. Ano? So meron siyang tatlong klase, the split, the circle, and then the rectangle, guys. Ano? So aside from starry and then the dual video camera, also we have here the time lapse, guys. So once na pinik nyo yung time lapse, automatic maglalabas siya ng ganyan. Kung mapapansin nyo, medyo blurred yung nasa background niya, but then hindi naman siya basta-basta naka-blurred ng naka-circle. Normally kasi pa-circle yung blurred. Ito, you can switch into pwede siyang pa-rectangle, or else pwede din siyang pabilog. Ano guys, ayan, makikita niyo naman siya, mapipigil siya kung circle or pa-rectangle yung pagka-blurry niya. So ayan guys, kung medyo nabubulol ako, pagpasensyaan nyo na. At syempre, baguhan pa lang tayo sa service na ganito. So ayan guys, you can switch your bokeh into from 0% to 100%. Kung ano yung mas like nyo na range ng pagka-bokeh niya, guys. Ano guys? So ayan, then mapapansin nyo dito is, ayan, we have also the, katulad ng sinabi ko sa inyo, na andito na yung kanyang ultra macro. Syempre, sampulan natin guys, no? So dito sa photo, sa normal photo, mapapansin nyo, ayan, kung nakikita nyo, medyo malabo siya. Malabo. So kapag ginamitan natin siya na macro lens, na hanggang 4 centimeters, ayan, makikita niya sobrang linaw niyan guys. Nakikita niyo ba?
Sobrang linaw, mga balahibo, kitang-kita, yung dumi ng kuko, kitang-kita. Siyempre, di naman madumi ang kuko. Ayan, kitang-kita yan guys. So, ayan, sa lahat ng mga mahilig mag-capture ng mga maliliit na bagay. For example, ay langgam, yung mga mahilig mag-nature travel dyan. Ito, swak na swak para sa inyo guys. Ano? So, that's all for the camera. Yung pinakang interesting sa kanya, syempre, we have here, lastly, the 108 megapixel. So, ano nga ba yung advantage niya sa other branded? Syempre, yung kanyang first 108 megapixel ultimate quad camera at its price range. So, let's proceed to our charging naman pagdating sa charging ng ating battery. So, kung makikita nyo dito, syempre, meron tayo ditong yung uli na, which is we have 50 watt super dart charge, and then we have the Type C cable. So, syempre, tagalin muna natin yung plastic para matry natin. So, ayan. So, saksak na natin siya. And then, ayan. So, okay. So, kuhain natin yung Realme 8 Pro, and then split of time. Tignan nyo kung gaano siya kabilis, guys. Ayan. So, wait. So, ayan, kung makikita nyo, nagcha-charging siya. In a split of time na andun na siya kagad, makikita nyo nakakagad. Ganun kabilis yung response. Once na isaksak nyo kagad yun yung charging niya, ayan, charger, automatic na charge na kagad siya in a split of time. For just 0.0 seconds, na andun na siya kagad. And then, anong pa nga ba yung napaka-interesable dito sa Realme 8 Pro? So, yung kanyang charging is meron siyang 50 watts super dart charge. So, yung 50 watts super dart charge guys, from 0 to 50% makakakuha kayo ng from just 17 minutes. Ang battery nyo is magiging 50% from 0 to 50. So, ganun siya kaganda guys. So, para sa lahat ng mga naghahanap ng mga phone na mabilis mag-charge, eto, swak na swak ito sa inyo guys. And then also, from 0 to 100 naman guys, it takes just 37 minutes guys. Ganun siya kabilis. For just 37 minutes, from 0 to 100%, napakabilis na niya mag-charge guys. And beside from that, ano nga ba yung mas maganda pa? Ang mas maganda kasi sa kanya is yung kanyang 4,500 milliamps massive battery. Unlike sa ibang other branded, normally ang battery is pumapatak ng 4,300 guys. Dito guys, 4,500 na yung inyong battery, plus mabilis pa siyang mag-charge. So ganun siya kabilis guys. So sa lahat na naghahanap ng matagal na lifetime ng battery and then mabilis mag-charge, Realme 8 Pro ay swak na swak talaga sa inyo guys. Let's start na sa ating fully displayed ng ating Realme 8 Pro. So at first, para sa lahat na magtatanong ng RAM and ROM niya, we have here the 8GB RAM and 128GB ROM. So ayun guys, pagdating sa internal storage as well as the RAM niya, is sobrang ganda na ng binibigay niya experience. So bakit guys? Dahil dun sa 128GB na yun, is napakabigat na and then napakahirap ng punuin para sa inyo. Ano guys? Normally, fix na fix to para sa ating mga nurses, teachers, lawyers, doctors, and even sa lahat ng gustong gumamit or sa lahat ng gusto mag-play. So, sasabihin ko sa inyo kung bakit kailangan nyo itong bilhin sa lahat ng mga gamer dyan, especially. So, and then pagdating naman sa RAM, we have here the 8GB RAM. So, saan ba pumapasok yung RAM natin? Normally, yung RAM natin, siya yung nag-handle ng mga mabibigat na mga application na ginagamit natin, guys. So, ayun, fix na fix ito para sa inyo, guys. And then, pagdating naman dun sa screen niya, we have here the 6.4 Super AMOLED full screen display. So, that is the biggest, one of the biggest flex of Realme 8 Pro. It's 6.4 Super AMOLED full screen display, guys. So, aside from that, guys, we have the touch sampling rate up to 180 Hz. So, this will make your game better and better responsive. So, yun guys, pagdating sa gaming, sobrang quality niya. Bukod dun sa 180 Hz niya na sampling rate, we have also the 720 Qualcomm Snapdragon, guys. 720G, 8 nanometer
8 nanometer Octa-core Adreno 618 GPU. And then, ano nga ba yung natutulong ng Qualcomm Snapdragon 720G? So, ang napakaganda niyan guys, from 1080 pixel to 2400 pixel guys, kayang-kaya niyang i-handle. Normally, kapag normal lang yung phone mo, let's say, mababang klase ng chip, hindi niya kayang i-handle yung mga matataas na pixel ng movie. For example, is yung mga ingat 2004, umaabot ng 2400 ang pixel niya. Normally, pag hindi kaya ng phone or mababa yung chip nyo, normally maglalag siya. Or else, hindi magiging maganda yung viewing experience mo. And then pagdating naman sa gaming, nandun na tayo sa 180 Hz. So pagdating sa response niya, pagdating sa gaming, sobrang quality. Sobrang ganda. Kilala nyo, kung kilala nyo si Doggy, yan mga sikat na mga Mobile Legend gamer. Yan ang isa sa mga gustong-gusto nilang chip. Ang Qualcomm Snapdragon 720G at si Realme 8 Pro ay meron nun guys. So napakaganda niya guys. So and then let's go back to the 6.4 Super AMOLED full screen display. Ano ba yung natutulong ng Super AMOLED sa ating phone? So normally kapag sobrang ganda and then may Super AMOLED display tayo, is hindi ganun siya kakapal. Makikita nyo siya, manipis, and then at the same time magaan. So napakaganda niyang gamitin guys, di ba? Bukod sa magaan siyang gamitin, is manipis pa siya. So pagdating sa gaming or let's say camera, ang ganda niyang hawakan. Sobrang fit na fit sa inyo guys. In viewing experience and gaming experience, nandito na siya lahat. Ano? Sobrang fit at fix na fix sa inyong mga needs. And lastly, syempre, you can assure that this camera is visible, or this phone 6.4 Super AMOLED display is visible even under harsh sunlight. Kahit nasa labas kayo, sobrang liwanag. Ano guys, yung phone nyo, no need na para taasan ng brightness kasi ito ay fit na fit at sobrang ganda gamitin even sobrang liwanag or sobrang init ng panahon guys. Sobrang quality niya talaga. So ayan guys, since natapos na tayo sa unboxing and then dun sa pagpapaliwanag ko ng specs ng Realme 8 Pro, sa lahat ng gustong mag-suggest regarding sa pagpapaliwanag ko, you can comment down naman guys, ano, para mas ma-improve ko pa yung pag-explain ko the next video na gagawin natin, ano guys. So ayan guys, sa lahat ng gustong bumili, so visit our store, Galerian Fix, Lofes, Quezon, and also we have the account in YouTube channel, syempre na ito. And then we have also in Shopee, Galerian Fix Official guys. So ayan guys, thank you so much for viewing, and then sana naintindihan nyo guys yung lahat ng sinabi ko. And then sa lahat po ng mga hindi nakaintindi, pinapatawad ko na po kayo. So again guys, see you on my next video. Thank you so much.